three. 1, 2, 3. Go, Rivera! Okay. Sige. In the beginning. Okay, kakuha mo na ha. Spread. May sound ng music, hindi music din. Pagala ng music. Dan. One minute, Eric Blanco yung out din. Kita si dancer naman. Pili na kayo. Ini-start ka na yan. Sige, istuin ka mo. Minang ka nila na doon, sila yung uli. Di kayo naka-start kayo. Pag may out na isa, titigil kayo. Hindi naman na naini. Ay,
Na! Ano may ba naging ATM? Na! Kaya nila kayo. Oo, kaya hindi pa rin ako. Ganyan din ako. Compress ko yung okasyon. Sabi na Kenny, hoy, iko. Boys. Camera. Sige.